Hello everyone, babalik uli sa Optic TV. Ito guys, mayroon kami ditong i-calibrate ng burner ng oven. Ang problema kasi nito guys, ang issue nito, yung adjustment hindi na ma-adjust sa yung mahinang apoy, lagi nang mausok guys sa loob, kaya binaklas namin to. Hindi na namin pinakita sa inyo. Bali, yan, mapoy na siya. Dati guys, pagka nasa loob ng oven yan, napaka-usok, kaya yung nagagawang tinapay mausok, ay hindi maitim. Yan, kaya nilabas namin, in-overhaul namin guys, linis-linis lang ginawa. Hindi na namin pinakita sa inyo mahabang oras. Tapos yung nozzles nya nilinis para yung clearance niya, parang katulad din yan sa sa mga, basta may igniter yan, yung clearance sa nozzles, yun nilinis namin, adjustment na kaunti. Yan, okay na guys, yan monitoring lang, tapos bago namin kabit. Yan guys, dito kami sa shifting lugar, delikado to, malakas ang apoy. Yan guys, naktol namin dito. Bali, hindi na namin pinagawa sa sa mga specialist, kasi service pa lang nila, mahal na. Tapos yung kabuuan, malaking babayaran. Kaya mas naman namin to, kabisado na, kaya kami nang gumawa guys. Yan guys, muna namin. Pasok na, ma'am! Pasok na! Bilis yan! Yan sa oven.
Yan guys, in-install na namin. Yan yung ko na guys. Okay. Tapos yan, reset. Automatic siyang parang na-isi-switch siya ng controller. Okay. Yan, gumana na guys. Yan, oh. Umapoy na agad. Okay na yung timpla ng apoy sa loob, hindi katulad dati na yung buga niya. Tapos yung adjustment dito hindi mabago. May adjustment dito yan guys sa labas. Ayun, okay na na-adjust na, pwede ng bugang malakas. Parang din yan sa mga ano eh, mga sitilin pagka ano mausok. Ganun lang guys. Salamat sa panood. Maraming salamat sa sumusuporta. Okay na to guys. Yan, nilagyan namin dito ng ano para hindi masagi. Salamat sa panood. Sige, for watching.